May nagtanong sa akin, paalis na kasi siya bound to Saudi. Sabi niya, kung malalaman daw ba ng employer kung nasa airport na sila or wala pa. Sasagutin ko yan based on my experience yung first time ko dumating dito sa Saudi, way back 2017. Sa Manila pa lang ay alam na ng employer kung sino ang mga darating na tao nila sa airport. Kasi may details din sila ng mga bagong employee na galing sa Pinas. Katulad namin, dumating kami sa King Khalid International Airport na mga bandang alas 5. Then may naghihintay na sa amin na taga-sundo na empleyado doon ng company. Dala nga niya yung mga papers namin at isa nga kaming may picture pa para madali kaming bakilala. Kasi wala kaming contact noon. Basta ang meron lang kami ay ticket at visa kasama ng mga papeles namin. So ito ay based sa experience ko. Baka sa ibang company, ibang rules nila kung paano kayo sunduin paglapag nyo sa Saudi. Basta palaging yung mga may papers ng bawat darating na batch ng galing sa Pinas. Kaya kahit wala na kayong contact at data ay sure pa rin may susundo sa inyo. Huwag lang kayo mangangamba kasi pag wala naman sumundo sa inyo, pwede naman kayo ibalik dun sa aeroplanong sinakyan nyo pabalik ulit ng Pinas.